So, ngayon gagawa tayo ng carrot bacon. Nakita ko lang din naman tong recipe na to sa YouTube. Pero, kung ano lang yung meron ako, yun yung ibang titimpla ko. Ang main ingredient naman ito is carrot tsaka yung liquid smoke. So, nabalatan ko na ito, nahugasan ko na. So, iiwain ko lang siya ng manipis. Yun. Okay, so wala naman exact measurement yung napanood ko. So, mag-eyeball na lang din tayo. So, ito lang yung ingredients niya. So, unahin ko yung soy sauce. Paubos na yung soy sauce. Siguro, ito kasi isang buong carrot na malaki. Mga 2 tablespoon lang ng soy sauce. Hindi naman kailangan sobrang dami. Sayang yung marinade natin. Basta ma-coat lang natin siya. And then, itong coconut nectar syrup sa The Vegan Grocer PH ko ito nabili. Since wala akong makitang maple syrup dito sa grocery sa atin sa Philippines or kahit online, naisip ko, pwede na itong pinaka-maple syrup natin. Kasi matamis din naman siya, so siya yung bibigay ng sweetness. Mga 1 tablespoon. Or kahit 1/2 teaspoon lang ba? Marami na. Or sige nga, 1 teaspoon. Para smoky talaga siya. So, taste lang. Or mga 1 teaspoon lang din. Mga 1 teaspoon lang din to taste. Haluin na natin. Nilagay ko na siya dito. Para i-marinate na natin yung ating carrot bacon. Yan. So, ayan. Prito na natin yung ating carrot bacon. So, ito na yung ating carrot bacon. Tinikman ko na siya kanina. In fairness, masarap siya. First time kong nakatikim ng ganito. Siguro kung mas manipis, mas luluto nga siya. Kanina medyo malutong siya. Pero kasi hindi naman ito, sobrang napis. Kaya, overtime mawala tayo ito niya. Pero yung flavor ng lasang marinade natin nandiyan. Kaya na. Pero ko siya sa top tray. Kaya tayo. Fairness Hindi ko akalain na ganito